Ito ang ilan sa mga pinakamatatandang ulam dito sa bansa. Ang Kapampangan, alam nilang masarap, alam nila ang hindi. Pagkain lang na parang nasa fiesta ka. Ano nga ba ang mga luma, classic at heirloom recipes sa Pampanga? Yung iba hindi nila alam si Kilayin and the real Kapampangan na asadong matwa and the real sisig na walang toyo, na walang itlog, walang mayonnaise, and walang ibang cheche bureche pa. Yun kasi ang daming nauuso na si kaldereta meron siyang cheese toppings. Sa amin wala. Old school kaldereta pa rin siya. Old way pa rin na on how to cook kaldereta. Lumpiang burlesque, kilayin, asadong matwa na may kasamang old-fashioned kaldereta. Ito ang ilan sa mga lumang pagkain titikman ng kasama nating bisita. Welcome to Pampanga, finally, no? Oo nga. Doon ako nabilib. Doon nagpatunay na ang mga Kapampangan talaga pagdating sa pagkain. Mabibilib ka talaga. Magagaling talaga. At dahil meron tayong special na bisita, titikim tayo at magpo-food trip ng mga bidang-bida sa Pampanga, di ba, Lane? Tama. Kaya naman ano pang inaantay natin, guys? Huwag na natin patagalan. I-try na natin! Let's go! Pampanga, ang selan kasi ng palat ng Kapampangan. Ang taas ng standards natin sa pagkain. Actually, nahirapan ako noon kasi nga talaga alam natin ang masarap for the Kapampangan. Ang Kapampangan, alam nila ang masarap, alam nila ang hindi. Sa Pampanga, ang bibida namin of course, pagkain lang na parang nasa fiesta ka. For the Kapampangan food kasi, hindi siya yung basta ilalagay lang. Actually, yung mga ingredients pare-pareho naman tayo. Pero it's the way on how to cook it eh. Sa Kapampangan kasi hindi siya mabilisan. Meron pang talagang i-marinate yan, tapos meron pa talagang ipiprito siya. Basta mahabang proseso, hindi siya instant. Ako si Ace Nava. Ako ang may-ari ng Doña Arceli Plus dito sa San Fernando, Pampanga. Nag-umpisa ang Doña Arceli Plus, gusto ko nun si mama ko maging Doña siya. Kaya noon, pinaregister ko siya sa DTI, ayun, instant Doña Arceli na siya. Kasi pangarap ko ever since na si mama maging marangya and all. Kaya ito na siya, Doña Arceli na si Baba. For our food, it's really basic. It's real food lang siya ng Pampanga. Of course, we do have the asadong matwa, we do have the sisig, the kilayin. Yung iba hindi nila alam si Kilayin and the real Kapampangan na asadong matwa and the real sisig na walang toyo, na walang itlog, walang mayonnaise of course, and walang ibang cheche bureche pa. The calamansi, asin, and the paminta lang. And that's it. Masarap na siya. Sisig Kapampangan na. For the lumpiang burlesque kasi, matagal na recipe ng family. Pero kailangan ko siyang magkaroon ng twist eh. Tayong mga Pilipino, gusto natin may something nakakaiba. The idea is like this. Kapag pupunta tayo ng abroad, kailangan nating mag-adapt kung ano ang maganda. Sabi ko parang maganda to, parang gawin siyang tacos or something. Either nakakainin mo siyang handy or either na pwede mo siyang i-chop-chop-chop lang. Dapat hindi ka lalayo sa original na lasa. Ang ginawa namin, ginawa lang namin crispy, finray and all, nilagyan ng magandang lalagyanan, and that's it. Masarap na siya. Ang kaldereta namin, you need to try our kaldereta. Ibibida ko talaga si kaldereta. For our kaldereta ngayon kasi ang daming nauuso na si kaldereta, meron siyang cheese toppings, meron siyang ano-anong inilalagay. Sa amin wala. Old school kaldereta pa rin siya. Yung kaldereta niya matagal ang pagluto and all, matagal para mapalambot siya. Lahat ng mga seasonings and all nandun na. Pero still, the old way pa rin na on how to cook kaldereta. Kaya masarap siya. For the asadong matwa, actually ang preparation ng asadong matwa is sobrang tagal. Matagal ang preparation niya. Kasi kailangan mo pa siyang i-marinate. Mahabang proseso si asadong matwa. And hindi lahat alam si asadong matwa. For the asado kasi, ang alam nila is like the Chinese asado. Yun ang alam nila. Here sa Pampanga, ano lang siya, tomato. Basic. Ang super basic lang ng sangkap niya, tomato lang talaga. For the lalagyanan, kasi ganito yan, as you can see, ang mura ng presyo natin. Price ranges tayo ng 115, 125 for the basic na mga ulam natin, no? Nung prep and grade school, kumakain tayo sa lunchbox. Nung high school, kumakain tayo sa canteen. Tapos college, sa canteen din. Pero kapag nakikipagtrabaho na tayo, kumakain na tayo sa supot, may nagde-deliver na kasupot, sa amin hindi. Kung makikita nyo dito, ang mga to-go namin, maganda ang division, maganda ang lalagyanan na microwavable. Target client kasi talaga namin are the workers. Marami
kasi nagtatrabaho dito. Mother Teresa of Calcutta Medical Center sa likod dito, plus the employees pa sa likod na government agencies. Sobrang dami niyan. Ilang agencies yan na malalaki, na regional agencies. Sila ang target clients ko. Surprisingly, today is Sunday, parang family day niyan, maraming kakain mamaya. And nakaka-happy na nare-recognize nila, even not the employees, na sila talaga ang target namin, market. Ang laking saya sa amin yon kasi talagang, di ba, may kumakain. Hindi lang yung target namin before na workers ang target namin. Of course, we're very thankful to all our staff. Parati namin sinasabi sa mga staff na ayusin natin everyday ang trabaho. And we're very lucky na magagaling ang mga staff namin. We're very lucky na ang mga customers umuulit at masaya silang kumakain sa atin. And again, mga tamo pong manyaman dito sa Doña Arceli Plus. For the business, we need to try it. Kasi if we will not try it, we will not have the 50% chances. Kasi kapag tinry mo siya, meron kang 50% chances. Hindi mo siya na-try, wala kang chance. Meaning, try lang. May maaraw na fiesta, may mga araw na hindi. That's it. That's normal eh. It's business. Kailangan lang talagang sumubok. Kasi pag di ka sumubok, hanggang doon ka na lang. Mga Cubs, visit niyo po kami dito sa Doña Arceli Plus. For our operating hours po, open po kami ng Monday to Sunday. For Monday to Saturday po, 7 a.m. to 7 p.m. For Sunday po, 8 a.m. to 4 p.m. Exact location po namin dito po kami sa MacArthur Highway, Barangay Mainpis, City of San Fernando, Pampanga. Mga tamo pong manyaman. Panayanda kayo po. Talaga namang manyaman, Kenny. Ops! Commercial break muna tayo habang kumakain at gusto ko kayong i-welcome sa Casa Canlas Clark. Tama, narinig nyo, ito na ang pang-apat na Casa Canlas pero ito ang Casa Canlas na nasa Clark. Dito ay meron tayong jacuzzi. Parang medyo boring. On natin. Alexa, turn on jacuzzi. Magic! Pwede kayo mag-jacuzzi dyan, pwede kayo mag-staycation dito sa Casa Canlas. Pasok tayo dito. Dito naman ang living room. Meron tayong arcade, meron tayong TV, connected sa lahat ng Wi-Fi, meron din cable channels, at boring na naman dito. Alexa, turn on dining. Pwede kayong kumain dito. Pwede rin kayong magluto doon. Kompleto, panluto, kalan, at lahat ng kagamitan. Meron ditong second floor. Perfect kung meron kayong chikiting. Pwede ito ng 6 to 8 person. Akyat tayo sa taas. First room, para sa pamilya. Pwede ang mga kids, pwede ang nanay at tatay, o kaya ang mga magkakapatid. At para naman sa second room, meron na rin bed dyan. Meron na rin kayong towel. At kung gusto nyo mag-staycation sa Casa Canlas, message nyo lang ang page na to. Ilalagay ko sa screen. At tara, balik na tayo sa kainan with Lane Bernardo. Let's go! Mangantana mga Cubs! Kainan na mga Cubs! And welcome dito sa San Fernando, Pampanga para tumikim ng mga authentic Kapampangan cuisine na nilevel up pa dahil kasama din natin si Lane Bernardo. Yeah. Welcome to Pampanga, finally, no? Oo nga. Ang tagal po nating inintay na matuloy ang mga schedule namin. Ay din. Ngayon lang ulit nagkatagpo ang mga schedule namin. Anyway, nandito tayo sa Doña Arcelis Carinderia dito sa San Fernando, sa bayan namin. At umorder tayo ng mga, syempre pag may bisita ka, ipapatikim mo sa kanya yung mga authentic cuisine. So Lane, meron tayo ditong lumpiang burlesque. Crispy yung balat. Hindi katulad ng mga lumpia sariwang nakikita mo kung familiar ka. Naka-roll siya. Oo, ito crispy. Tapos meron tayong asadong matwa o yung old school style ng pagkakaluto ng asado. Ganun siya. Wow. And pork kilawin style ng mga Kapampangan. Meron din tayong kalderetang baka. Tapos yung pusit na niluto sa olive oil. Napaka-healthy naman yan. Oo nga eh. Social ah. At syempre hindi mawawala ang sisig Kapampangan. Walang kahit anong halo. At lechon kare-kare o lechon kawaling kare-kare. Crispy version. Dami, no? Yun, sa mga hindi pa nakakapanood, meron kami mga pinagkakain ni Lane na makikita nyo sa channel niya. At ito na yung kinabukasan. Sobrang fasted na natin. First meal of the day. Ano bang mga pagkain dyan ang natikman mo na at hindi mo pa natitikman? Doon tayo mag-umpisa. Natikman ko na mga kare-kare. ganyan, Okay. sisig. Yan. Given na Dito yan. ako curious. Yung lumpia na may parang kakaibang twist. Para siyang tacos. Oo nga eh. Tapos nandun yung laman. Siguro kinakain to na parang tacos lang din, no? Subukan natin. Cheers! Paano ba kainin to? Messy nga lang kainin pero yun yung masarap eh. Diba? Pagka ganun. May crisp siya, syempre. Yun yung nagbigay ng parang level up sa kanya. Yun yung mapapansin mo talaga. At yun yung masarap kainin. Tsaka ang unique niya. Nakakatuwa siya, may handle na siya dito. Parang pwede ka sumandok ng gano'n. Parang bulaklak ano. Oo, ang galing. Uy, okay yung lasa ng yung mga palaman sa loob ah. Ganda yata ito, nilalagyan ng sauce Lane eh. Ayan o. Eto na po, Diyos ko po. Pero actually, kahit walang sauce ang lasa ng Oo. sahog niya eh. Hindi ko nga napansin na may sauce eh. Manamis-namis.
matamis. Ang sauce yun yung perfect talaga. Pang-mantra dun sa medyo salty side na laman ng lumpia, ng sariwa. Okay siya. Ako, nasarapan ako. Kakaiba nga eh. Sa totoo lang, yung first time ko dito. Hindi ba ako kumain dito? So parehas. Malapit lang sa inyo. Oo, parehas tayong first time na kumain dito. Puti, sabay pa tayo ah. Kasi may mga nagko-comment nito. So, Recommended nila. oo, so naisip ko, bigyan natin ng picture para kung talagang swak na swak at okay yung mga meals nila, matry din ng mga kapwa kong taga dito. Kasi ako mismo, nakakaya, hindi ako Hindi nakatay. ko na nga nahinto eh. Tuloy-tuloy yung kagat ko eh. Sa totoo lang, lalo na kung kayo yung mga taong vegetarian, Mahilig pa naman ako Mahilig sa sa diet. fake lumpia. ayun, perfecto. Sakto, tas with a twist. May kakaibang texture. Kaya ko itong ubusin ngayon na, sa totoo lang, pero may mga ulam pa tayo. Ito. Okay. Authentic, original na Pampanga. Kay Lane? Kay Lane. Rhyming words, you know? Ito yung parang, sabi ko nga, kinawin style, pero more on white adobo yung style niya. Oh, Parang kung kumain na adobo. Subukan mo siya ng rekta sa kanin. sige. Mm. Oh, sige, tikman natin. Meron din siyang kasamang bopis o yung baga ng baboy. So, yun yung tinatawag namin minsan pulutok eh. Mix yung lasa na, parang bopis na adobo. Yun nga. Kasi meron siyang bopis. Yun yung final na tinatouch dyan. Actually, isa yan sa mga personal favorite ko na pagkain Kapampangan. Yung sauce niya, sarap. Yung nakapanalo yung sauce niya. Hindi ko yan pinapalagpas pag may mga karinderya dito sa Pampanga. Meron pila yan. Sige, hanap tayo ng Kukunin ko. laman loob na. Ang sarap nga ng asim niya, no? Sarap nung asim niya. Mhm. Talaga. No joke. Bagay sa kanin. Yan, may tabapaw, may favorite. Napadalawang subo, no? Oo, napadalawang subo kasi sarap eh. Kilayin yun. Hindi siya kilawin. Kilayin. 100%. With the Y. Okay to. No fail to. Kahit ako, napatatlong subo na yan. Oo. Meron siyang atay, meron siyang baga, meron siyang karne, meron siyang taba, meron nung niluto, meron siyang suka. So, maasim siya. Ang pinaalat naman sa kanya para magbalance is parang asin. Meron din tayong medyo luma or classic na recipe na rin sa Pampanga. Ito yung tinatawag nilang asadong matwa. So, pag sinabing matwa, yung matwa, ibig sabihin, matanda. Ganun nakatanda yung recipe. Oo, okay. Yung mga longga. Alam mo ba kung yung gaano mga luto. katanda na to? Kaya... During the Spanish era, may asado na dito sa Pampanga. Yun yung pagkakakwento sa akin ni Yatching Lilian. Shoutout po kay Yatching Lilian. Belated happy birthday. Ayan. Belated happy birthday po. Yatching Lilian ay food historian at chef dito sa Pampanga. Subukan natin itong asadong matwa. Ito ay karne naman ng baboy din. Tapos niluto siya ng natural na kamatis. Parang kukuha na ako. Ayan o. Wala siyang tomato sauce ba? Kamatis talaga. Napansin mo, puro asim. Balanse yung asim tsaka alat. Dayak usually ang ginagamit pag asadong matwa eh. Yung tangy flavor ng dayak. So, dito, diet ang ginagamit instead of Sa mga, yes, sa mga klase. Pero pag sisig, kalamansi pa rin naman talaga. Oo. Katulad na lang niyang nasa tabi mo. Ang sisig dito, huwag ka magulat, iba ang itsura. Ganyan talaga yung klase. So, inihaw lang siya, tinadtad, nalagyan ng sibuyas. Grabe, host na host talaga ako ng Pampanga dito, no? Kasi may bisita eh. So, para sa mga nanonood na rin, para alam din natin, pag napapadayo kayo, may idea kayo. Ang sisig na yan is inihaw, tinadtad, lagyan lang ng mga asin paminta at kalamansi. Try mo siya. Mas direct yung lasa, walang arte, straightforward. At kalamansi lang talaga yung asin. Oh, mukhang papapakin mo yung sili mamaya. Naku po. Ang kinagandahan kasi nito, yung authentic sisig Kapampangan, lasa mo talaga, mas strong yung pagiging smoky niya. Lalo na pagka inihaw. Sa Manila, wala na mayonnaise na eh, at saka itlog na, naging creamy na eh. May mga version kasi naman na innovation na talaga. So, nakakatikim ako ng mga gano'n, yung mga creamy na, crispy pa. Ang ganda ng tagline, no? Creamy na, crispy pa. Okay naman talaga. So, maganda din naman minsan na may innovation. Oh, yan, talagang Na-pressure ako eh, kasi sinabi mo eh. So, hindi ko gawin, no? Bahala na po. Pero ito, let's go. Ang lutong. Ang lutong ng sili. Pero smoky siya, tama. Smoky. Matapang yung sibuyas. Tapos, sarap ng cartilage eh. Yung cartilage na laking bagay nun. Peppery. Bite. Meron din dito, yung pinagmamalaki, the classic way of cooking kalderetang baka. Ito yun, in-order natin. So, kung mapapansin mo, lahat dito parang classic, walang cheche-bureche, straightforward lang. Subukan natin. First time ko lang yan titikman dito. Try natin. Samahan na natin ang kanin. Papansin mo, wala siya masyadong nilalagay na cheese, mga ganun, walang keso. Cheers! Yung mantika
mantika ng baka. Talagang naglalaro. Another wow. Alam mo yung kapag nakipamiesta ka, pumunta ka sa pestahan, paglabas mo, alam mo yung parang nagmamantika yung dito mo. Instant lip gloss. Parang ganda, oo. Pero, Wow. goods. Yung savory at beefy niya na lasa dun sa sauce, nandun talaga. Tsaka yung natural lang na kamatis. Grabe yun. Tsaka ito yung wala kang malalasahan na cheese eh. Wala. Hindi ka nilagyan. Yun yung classic way talaga eh. Parang feeling ko ito yung the best Sasamahan so ko na far. to. Oo. Ang kaldereta. Mapapawaw ka talaga eh. Tsaka yung right kick-off na no, spiciness. Tama. Totoo to, no joke. Beef caldereta na classic, na walang arte. Yun ang mga the best. Ganyan, thumbs up ha. Nag-enjoy ako, parang tumutuloy lang ako ng mga nasa likod ng camera. Naiinit na. Oo. Pinakuha yung kaldereta. Ubus na. Inubos niya! Inubos niya! Kukunwari ka pa, ha? Hindi ko alam yun, ha? Oo. Tatikman na natin na lahat. Karga. Ay, yun! Yung pusit! Sige yan, yung olive oil, yung pinaka-social. Bukod sa social, healthy siya. Yes. Kasi olive oil lang ginamit. Subukan natin yan. Hindi ko pa yan natikman din eh. Ang alam ko lang dito yung background ng mga pagkain kasi Kapampangan food naman sila. Pero yung mismong titikman, first time natin parehas to. Sige, subukan natin. Okay, sige, ito, kunin ko na to. Okay, ito naman. Para malaman, walang kanin-kanin. Oo, nabawasan yung lansa. Kasi usually pag pusit, di ba? Very Lansa simple ka, no? yung lasa niya. Pero nandun yung flavor. At saka, yung feel ng mantika, hindi ganun yung parang... Hindi ka magigilty. Oo, parang ano lang siya, Parang igupin mo ata. parang pwede lang sabaw lang eh, no? Yung olive oil. Last but not the least. Ayan, huwag nating kalimutan. Yung kare-kare. Yun yan eh. Tapos may kasama pang Bagoong. bagoong. Subukan natin parehas. Sige. Ito, hindi to pwedeng walang kanin. Talagyan natin karne, lagyan natin ng gulay. Tapos, kadalasan kapartner niya tong bagoong. Lagyan natin isang subo. Ang tamis! Sweet Pero, version ng Ang kare-kare. kagandahan nito, sabi nila, hindi sila naglalagay ng pampalapot. Oo Talagang nga. lahat Manila. So far, sa lahat ng natikman natin, ano yung pinaka-top one mo? Feeling ko, itong kinuha ko ngayon, itong kaldereta, oo. Siya yung nagustuhan ko. Naglalaban sa akin yung kaldereta tsaka ito, kilayin. Sa personal, isa sa mga paborito ko talagang kilayin. Kaya hindi ko pa kasi natikman to. So para sa akin, sa tindahan na to, specifically, ito, Tsaka instead of gumamit sila ng tomato sauce, talagang kamatis. kamatis, oo. Tapos alam mo parang niluto ng dahan-dahan na matagal yung karne hanggang sa lumabas yung mga mantika niya. At iyon nga yung nakikita nyo. Bukod sa mantika ng tomatoes, mantika din ng baka, nagsanib puwersa. Kaya yun yung nagpapalit gloss sa'yo pag kumain ka. Kamusta naman ang experience mo sa Pampanga so far? Parang pangalawang araw pa lang naman. Oo. Kamusta? Doon ako nabilib. Doon nagpatunay na ang mga Kapampangan talaga pagdating sa pagkain, mabibilib ka talaga. Magagaling talaga. Kasi kung hindi mo maitatanong lang, share ko na yung nag-share. yung mami ko kasi, Kapampangan. Oo. So ako, half-half na lang or basta peke. Pero kasi laking Manila ako eh, so peke na lang ako, di ba? So, Wala namang nanay peke-peke. ko magaling magkapampangan. Uy. Yung luto niya sa bahay, talagang Kapampangan. Oy, hello po. Lumaki akong So si mami mo, nandito pa rin sa Pampanga? Wala na? wala na, pero yun, lumaki siya dito sa Pampanga. Siguro college na siya nung nag-Manila. Okay. Buwaga. Sa Pampanga, ay oo, classic sa Guagua talaga. Ang daming magagalit. Kaya masarap talaga magluto. Ano yan talagang 100% na proven. Ano ko lang disclaimer lang. Hindi naman lahat ng Kapampangan Ngayon, marunong magluto. May mga Kapampangan din talaga hindi naman talaga nagluluto. So, ano lang siya, kumbaga, kilala lang. ganun lang, quote, unquote, parang binrand lang, parang gano'n. Parang wala naman nag-claim na bawat isa, masarap at marunong. Sarap. Naubos. Naubos na si Mut. Tignan niyo po ang diferensya versus doon sa ibang ulam. Pero lahat yan masarap. Ang lambot pa nung karne niya. Ito yung mapapawaw ka talaga. Wow. Hindi lang wow to, halaga naman, solid, manyaman. Sabay pa ako. Ano yung mga plano mo pa na bisitahin sa Pampanga? Anong mission mo? Ano yung mga gusto mong i-vlog? Kung meron kang wishlist, ano yung mga gusto mo matikman? Malay mo to pa rin natin. Gustong-gusto ko yung mga unlimited lechon. Ayun. Oo. Basta yung mga unlimited na below 500. Kasi normally, pagka Manila, 500 pataas na yun. Okay. Yeah. Ganon, yung mga sulit para naman sa mga, kung if ever may mga viewers ako na taga-Pampanga.
Pampanga, di ba? Tama. At yung mga gustong bumisita ng Pampanga, alam nila din, di ba? And bukod sa Pampanga, any plans for the next few months? Saan ka pa gustong mag-try ng mga pagkain? Batangas, yun gusto ko rin po. Oy. Kasi doon marami, di ba galing ka din doon? Oo, Dami doon, oo, di ba? dami. Kaya nananawagan kami ngayon pa lang kay Mr. J. Sarmento. Kuya JSR, hello! Lapit na ako dyan. Kasi nung pumunta ako doon, si JSR talaga tinuro niya sa akin lahat. Tapos na-realize ko, Odd ko nga yun. ganito pala maging lokal. So, kailangan talaga parang may share ka rin sa mga bisita mo. Something informative, something na may bibida sa mga viewers. Kaya kayong mga nanonood ngayon, yun po ang ginagawa ko. Kung napapansin niyo. Perfect na tour guide, of course. Nag-host lang. And thank you sa pagbisita ni Lane Bernardo. So, nagtataka kayo, ang tagal nangyari. Kasi for hosting us yung buong family o dun sa Casa Canla. Uy, wow. Welcome na welcome kayo. At nagpapasalamat din si Camera. That's all nag-enjoy yung kids. Yes naman. Ayun, no? Sa waves. Kasi may pahabol pa nga kami kaninang umaga eh. Nag-swimming eh. Natuwa si Camera. Alam nyo, kasi si Casa Canlas 3, open naman talaga. Hindi ko lang binabanggit. At kung bakit hindi ko binabanggit, nahiya ako sa viewers ko. Pinapagalitawan ako ni Camera Woman. Kaya ngayon ikaw nagbanggit, happy na siya. Kaya, Casa Canlas 3, open na po. Namprig is available. Ito, Cochinillo is pwede na po mag-accept Ganda. ng orders. Guys, sulit. Sige, napasarap na naman kwentuhan natin. Alam niyo na, pag napapasarap ang kwentuhan, nauubos ko yung kanin. Ito si Elaine talaga, lala rin sa pagkuha ng kanin. Nabusan mo nga ako ng kalderete. Wala na lang tayo ulit. Pero malamang mga susunod namin kakainin, orderin ni Elaine, ay kakainin namin off-cam. Kami magbabanding-banding na grupo dito, kami mga team. Ngayon, na sila. Oo, hindi pa sila kumain actually. So nakakahiya naman. Umpisa na namin ang kainan pagkatapos ng video na to. Pero maraming salamat, Miss Lane Bernardo. Like and subscribe din po kayo. Palagi siyang pumupunta sa mga kainan din na pangmasa. Kaya hindi pa nakaka-subscribe sa akin guys, Lane Bernardo, kahit sa Facebook, Instagram, and TikTok. Lane Bernardo. Maraming salamat sa pagdayo. Maraming salamat kay Carter na nasa likod ng camera. And thank you na magkasama tayo ngayon. Isang karangalan po, no? Na may kapwa kang YouTuber na kasama sa isang frame. And ano pa nga ba? Thank you kay Jumbo. Excited na kumain. Mag-ingat po kayo palagi. Pag na-upload na tong video na to, hindi ko alam kung lumipas na yung bagyo. Pero kung ano man ang nangyari, sana safe kayo palagi. Yes. And hanggang dito na lamang. Ako po, si Gabs Chess. At ako naman si Lane Bernardo. At ito po ang Team Kalas TV na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo na huwag niyong kakalimutan at palagi niyong tatandaan. Meron tayong rule number 2. Mag-cheers muna tayo. Malamig na buko. Hindi cook ngayon ha. Pero may asukal. Refreshing. Okay. Talaga namang manyaman. Kenny! Bye! Peace out! Let's go! Thank you, congratulations! Maraming salamat sa inyo. Siguro, si Lane Bernardo na magtatakip, pero bago yan, malamang nakapalabas na po yung mga videos niya. Puntahan niyo po at panoorin kaming dalawa doon sa channel niya. Takpan mo na, Lane! Bye! Okay, mag-uumpisa na kami. Ito yung mga pagkain in-order namin. Ang dami, no? Pero pag kumain kami, syempre, hindi naman kayang ubusin. Sila po lahat yung uubos dyan, yung mga kasama natin dyan, no? Nandito tayo sa RCDs, dito sa San Fernando, Pampanga. First time ko dito at sa mga oras na to, hindi pa kami nag-uumpisa. Ngayon ko palang malalaman at mag-i-intro pa lang ako. Roll the bloopers na intro. Kasama sila yung mga bloopers, makikita nyo dito. At dahil meron tayong special na bisita, magpupuntrip tayo ng mga bidang-bidang pagkain sa Pampanga. Okay. 1, 2, rolling. At dahil meron tayong special na bisita, titikim tayo at magpo-food trip ng mga bidang-bida sa Pampanga. Di ba, Lane? Tama. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalan. I-try na natin. Let's go! Ay, may nagsashoot doon, oh. Sino po may hawak niya? BTS. 3, 2, 1. Rolling. Ito ang ilan sa mga pagkain Kapampangan na ni-level up, manyaman at pwede pang handaan. Talagang blurred siya. Blurred lang siya. Japanese. Kaya mo sila mag-shoot doon. Meron pala silang champurado dito. Ayan, hindi na namin nasama sa tastes kanina, pero syempre magde-dessert na. Champurado. Wala siyang tamis ng asukal.
Actually, pasalubong center po talaga ang Doña Arcely. So, mapapansin nyo, ayan o. Na yung pasalubong. So, meron pa bigay si Sir nito para sa atin at kila Lane Bernardo. Ayun sila. Meron kami mga ganito. Yes. Thank you po. Ikaw, pati ikaw, may pauwi. Ayun na ba ba? Sa'yo daw eh. Nakakaya naman. Grabe ka na. Meron pa siya. Grabe, may meron pa. Grabe ka naman. First stop, pares at mami ni Tol. Kasi, kasama natin si Miss Lane Bernardo. Lagyan natin siya ng mami na may longganisa. Pwede na yan. First stop pa lang naman eh. Ay, may nagkakamera pala dito. Dito mo talaga ako unang dinala, may longganisa talaga. Oo. Hindi ko nga rin alam bakit 2.5 yun sa akin, pero pili ko para sa'yo yung 2.5. Ayan, para sulit pa rin. Sobra. On to our second stop dito sa 48-hour Pampanga Food Crawl. Nabubulol pa ako. Dito sa 48-hour Pampanga Food Crawl. Dito naman tayo sa Celis Carinderia. Nandito pa rin tayo sa San Fernando, Pampanga. 7:49 PM kami natapos dito sa Holiday Land. Dito din sa vlog ni Bernardo na mapapanood niya. Oh, nakapalabas na yan nung pinapanood niyo to, no? Nasa YouTube. Bakit binabalik-balikan o masarap ba talaga dito sa Holiday Land? Itong mga tao sa labas na sagot sa tanong ninyo. O, di ba? Ang dami nila. Kita rin ni Carter yun eh. Sa mga nakakamiss pala sa backyard, so ito yung lechon house, tapos ito yung backyard. Ganun pa rin naman yung tsura, marami pa rin halaman, marami pa rin manok. Yung mga manok nandun sa bahay nila at saka doon. Ayun, dami nila doon. Ito po ang backyard na pinagsusyutan ng Team Kalas TV from year 2019 hanggang year 2022. 안아주겠니